Hi, this is from Tofico Philippines. Introduce ko po muna sa inyo yung bago nating machine na Gemilai CRM 3120C. 2 groups po siya, so proceed muna po tayo sa inclusions. So first, meron po tayong manual. Portafilters po. Bali, dalawa yung portafilter natin na free. So first, meron pong single spout for single shot. 58mm din po siya. Same po sa dual spout natin or for double shot na portafilter. Okay. Next po, meron po tayong bean scooper. Rubber disc po for maintenance. Brush din po para sa group head natin for maintenance din. And then sa kabilang side is yung spoon natin para sa citric acid po natin. Next po, tray po para sa cups natin para malapit po sa group head natin. Tamper po na 58mm din po. Na-on na po natin, and then yung sa degree po or temperature ng boilers natin is 93 degree po. Okay? And then sa ilalim po, makikita po natin yung mga bar pressure. Dito po sa left is yung para sa boiler natin dito. And then yung right, para naman sa right na group head natin. So next po, meron po ditong another bar indicator for steam po. Make sure lang po na naka 2 bar siya para magamit natin yung steam natin. So for the buttons po, meron po tayo dito sa left side na power on or off button. Bali, yung tatlo pong buttons is i-on natin. So ito pong power on button. And then yung buttons para naman po dito sa unang boiler natin or unang group head natin. Yung sa ibaba po para naman po sa right group head natin or right boiler natin. Next po, ito po is para sa hot water. Dito po siya. So, meron po tayong knob para sa left steam 1 po natin. So, check po natin. Okay, ganyan po sa kalakas. And then, mabilis din po i-init or makapag-steam ng head. So, off natin. Sa right side, since dalawa po yung steam 1 natin, dito naman po yung kabilang knob. Okay, nagandahan din po dyan is pwede po silang pagsabayin. Okay? Try po natin. For the buttons po, meron po tayo dito setting or program mode. Next po, manual or continuous, yung full ng shot. Next, single shot na standard. And standard for double shot. Next po, single shot for longo shot. And double shot for longo shot po, or long shot. Bali, same lang po sila ng buttons dito. So, meron tayong 93 degree po. Babaguhin po natin siya. Long press po natin dito sa settings. Pag wala na yung blinking, meaning okay na siya, pwede na po kayong mag-add. So dito po, puro add lang. Babalik po siya sa 85 kapag lumagpas na tayo ng 100 plus. Ayan, so gagawin natin siyang 97. Then long press lang po natin para ma-save po. Automatic 97 degree na siya. So same lang po dito sa right natin na group. So baguhin naman natin yung seconds for single shot. So, paano ba natin siya babaguhin? Double click lang po natin kapag naka-blank na and then nagbi-blink na, pwede na tayong pumili dito
For example, single shot na standard po yung gusto kong baguhin. Then dito, add po and minus. Okay? Gawin natin siyang 27 then save lang natin. Automatic, 27 seconds, titigil na po siya. By the same procedure lang po siya sa right natin na group niya. Ayan, tayo po natin mag 27 seconds. Meaning, nakasave na po siya. Thank you for watching po. See you in the next video.